Ready na si Mama. Oo, punta tayo. May narinig na yung ama ng PCC. Yung kami yun. Umuwi kami agad. Kasi Punta mo si Mama kung pwede na ba tayo mag-start. Habang inaantay natin siya. Mag-lead ng prayer din naman. So, yan ang order din. Sa'yo ba yung Kaltonit nga po ano. Kaltonit na cellphone. Kasama si Tunit. Nit, ang